Ninyong palis, ninyong tanan, sinanay basing ni sa akong channel. Maghimo ko og kulambo sa paa. Ito. 1 metros at 1/4 ang gagawin ko sa kulambo sa paa. Worth ito ng 100. Ibibenta ko ito ng 100. Maraming gumagamit ng kulambo sa paa. Ang paa lang ang ginagamitan nilang kulambo. Lalagyan ko ito ng garter dito sa liwang para hindi makawala pag habang natutulog ka. Kahit anong likot ng gagawin mo, andyan pa rin yung kulambo mo sa paa. Kaya ito, papakita ko sa inyo kung paano ko tahiin. Tapos, 100 ang isa. Kung sino yung gustong mag-order, PM lang sa aking number para matahi ko kayo. 100 dito, worth of 100. May garter sa diwang. Ang haba is 1 meter at 1/4. So guys, patahin ko na guys, at sana may mag-order sa aking kulambo para sa paa. Lakaw para mas Pintar yun. Mas tubig. Hindi ka itong hapon na uli. hindi pa ko nung hapon na ulit. Ang pumupunta. Wa. Dami ka rin. Wala ko sa tawon. Open.
Video na. Guys, oh my God, there. Marin na nakawala. Hanggang dito pa ba? Tingnan ka na. Oh, Hindi na makita. ha? Oh, picture nila naman. Picture, ipanta sa okay, pista. Thank you guys sa inyong pagpanood sa aking ginawang foot socks. Kulambo sa paa. Mosquito net sa paa. At sana'y huwag niyong kalimutan sa pag-subscribe sa aking channel, like, comment, and share. Thank you, Lord. At thank you, Lord. Thank you sa lahat. Thank you, guys.